Good day everyone! Gagawa tayo ng fluffy pancake. 2 all-purpose flour, baking soda, white sugar, a little of salt para malasa yung pagtihim natin, at 2 egg. At gagamit tayo ng evaporada. Imikos-mikos lang lahat yan at magsalang ng kawali sa dahan-dahang apoy para hindi madaling matutong ang pancake. At pwede din tayong maglagay ng cheese topping. Tulad nito. Optional lang yan guys. At iyon ang done.